Greetings everyone! Maganda at mapagpalang umaga po sa ating lahat. Today, happy ako dahil nakabili ng galunggong ng aking kapatid. Saan hindi yun ang lulutuin natin? Ang lulutuin natin is konektado lang. Magkikisa tayo ng ginisang mangga. Sarap yun. Konektado sila kasi masarap na kapartner ang ginisang munggo at saka pritong tostadong galunggong. Tapos ating kang aslam, ating bebe, tapos ating lara. Oh, Diyos ko, Mario Josep. Makapanganda na naman kabarabag na si kanini. So, ano pang natin? Magluto na tayo na makakain na tayo. Let's go!